Apo, kakabsat at sa mga kaibigan po natin sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Amlang, Rosario, La Union. Dito po sa Sagat Crust Food House. Tawagin po natin ang owner ng Sagat Crust Food House, si Sir Noel Oribelio. Hi, sir! Hello, ma'am. Good Welcome to Sagat afternoon Crust po. po. Good afternoon din po. Thank you naman, sir. It's our pleasure, ma'am, na naparito po kayo ngayon sa aming munting tahanan o munting restaurant dito sa Amlang, sa Sagat Crust. Opo, maraming salamat po sa pagtanggap po ninyo sa amin dito. And sir, very, very excited po akong matikman ang inyong mga masasarap na putahe at dessert. Alam niyo po mga kaibigan, along the highway lang po ito. National Highway, kaya makikita po ninyo Sagat Crust. Okay. Tuloy po tayo, ma'am. Tuloy po Thank tayo. you po. Ang Sagat Crust Food House, nag-start kasi ito, nung nakita ko tong old house na to, nanggaling pa to sa ibang lugar sa Nagyobioban, San Fernando, La Union. Dinis-assemble namin doon, parang nagbayanihan talaga kami, dinahandahan namin. For 1 week namin dinis-assemble tong old house na to. Ngayon nakikita nyo, nabuo namin dito. So yung word na sagat, dahil dun sa mga poste ng bahay, majority of the wood is made of sagat. And then yung crust, dahil dun sa una naming present, yung specialty namin na empanada. And then may pizza din kami. So nag-create ako ng pizza crust na kahit dalhin mo pa sa ibang lugar ng ilang araw or the next day or ilang oras, crunchy pa rin siya. And then food house kasi nagdagdag na rin kami ng mga iba pang putahe na a la carte na mga pagkain dito sa aming restaurant. Nakita niyo yung aming mga upuan. Yan ay, nagkaroon kasi ako ng idea dahil di ba nauso yung mga bahay na luma, binabaklas, binibenta nila. Nagkaroon ako ng idea. And dito naman mga mesa na to, marami ng pinagdaanan yan. That was 1928 na old house. Dahil plano lang sana kumuha ng lumang kahoy para gamitin, para magtayo lang ng structure. Pero nakita ko pwedeng buuin. So ayun, nabuo namin dito. Nag-start ako na umpisahan siya sa pamagitan ng mag-introduce ng halo-halo. Kasi nung una, parang street halo-halo, parang alam niyo yung nasa barangay nagtinda ng halo-halo, nag-try lang. Then may mga pumarada dito. Then ayun na, the next year, December kasi yun, that was 2014 eh. Then the next year, January, nag-register na ako sa, ayun. And then hanggang dinahandahan na may i-introduce yung mga iba naming mga putahe. Since parang kami dito, Filipino restaurant, syempre gusto namin yung medyo kakaiba, like tapang kalabaw. Pag tinawag na tapa, usually, di ba, karamihan talaga yung common, it's yung beef, di ba? So, we introduced the tapang kalabaw. And then, meron din kaming buntot ng kalabaw na kare-kare. Tapos meron din kaming Carabao burger, Carabao shawarma. And then sa empanada, naglagay kami ng linubian, at saka dinengdeng empanadita. Oo, para maiba rin. Kasi, pag sinabi kasi natin empanada, yung classic, it's tuna, chicken, beef, di ba? So, nag-innovate ako, which I think na kailangan na usual kasi pag empanada, fried or baked, di ba? So, what we did, yung mga fried empanada kasi usually pag nakakita ka, medyo oily and all that. So, we nag-innovate, innovation talaga. At nandito na po tayo sa aking paboritong part ng vlog ko, ang kainan na at tikiman time. At ngayon po, syempre, kasama natin si Sir Noel. Siya din po ang chef at patitikimin niya po ako ng kanyang mga konti pa lang to sa mga best sellers niya kasi halos lahat po ay best seller po nila. Ayan, sir. Sir, sige, simulan ko na po itong pulpog pasta. So nakikita nyo, gumamit kami dito ng penny pasta. Okay. Kasi pulpog is local cuisine natin sa
Ilocano, di ba? That is a local cuisine. And then we make it modern kasi ginawa na namin sa pasta. So, Opo. sa penny pasta. Then gumamit kami dito ng, meron tayong side na grilled eggplant and tomatoes. Mhm. And then makikita nyo, ito, it's a pita bread na may seaweed siya, na gracilaria. Ito. So, dinifry namin siya to make it crispy. Diyan namin siya inilagay yung pasta na yan, yung penny pulpog pasta. Sir, alam mo, ang sarap niya. Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong pasta. Ang ganda ng atake mo dito, sir. Thank you, Ma'am Michelle. Ang sarap. Thank you. Nakakatuwa naman, sir. Ang ganda. Tsaka yung presentation mo, sir, ang ganda, oh. Wow. Thank you, thank you. Pwede pong kainin po ito, no? Opo. Yung ano na yan, yung pita bread na yun. Since we are a Filipino restaurant, di ba, usual, pag gusto mong kumain ng inasal, alam naman natin kung saan tayo pupunta. So Okay. dito, sa Sagat Cras, nandito na lahat eh. Opo. Kung gusto mo ng inasal, meron kang chicken na inasal. Dito tayo sa chicken. Ano din, we marinated here. Sir, Ginamit gaano po namin ito talaga katagal dito, na naka-marinate? Actually, yung usual marination na overnight and usual. Depende yun sa volume ng ano. O kung gumagamit ka ng marinator, iba yun. So, mas mabilis yun. Meron din po tayong ginatawag na over-marinate. Hindi pwedeng ma-over din yung marination time natin. May mga certain volume of product na kailangan natin malaman kung gaano katagal din yung marination time niya. Opo. Tsaka ano siya, sir, no? Napakalinamnam po niya and Opo. medyo may konting pagka-spicy na perfect, napakaswabe ng pagka-spicy niya na talagang hahanap-hanapin mo, babalik-balikan mo. Opo, ma'am. Ang sarap, sir. Opo. Sir, ito pong atsara, kayo rin po ang gumawa. Locally made na lang din po dito yung atsara namin. Kasi hindi Sarap mawawala. yan. Ayan. Napakasarap po. Ito naman yung ating kare-kare. Opo. Ayan. Wow, the best Ayan. to. Ito, pinalambot namin yan ng ilang oras. Opo. Para at least, di ba, makuha natin yung tamang lasa at Opo. linamlam ng produkto. Tsaka, sir, ang ganda pa rin talaga ng slow cooking. Oo, yung slow Kesa cooking sa po pressure talaga. cooker. Opo, opo. Iba yung linamnam po talaga. So, sir, nakahanga-hanga po dahil kahit na naka-restaurant po kayo, still, dun pa rin po kayo sa old school na slow cooking talaga. Opo, opo. Kaya talagang siguradong napakalinamnam po nito. Yung peanut niya, talagang yung raw peanut natin. Hindi tayo gumagamit ng mga instant peanut butter. Iba kasi pag okay, gumagamit na sila ng mga instant kare-kare mix, di ba? Dito talaga yung traditional or classic pa din. Iba pa rin talaga yung Sobra. makikita mo yung lasa talaga ng kare-kare. At ngayon naman po, sir, bibigyan naman tayo ng pansit ni Sheila May. Yeah. Our mixed seafood pancit. Ito po yung isa sa bestseller po namin. Wow. Seafood pancit po. Thank you naman, ading ko, Sheila May. Thank you. That's our pancit naman. Alito lang. Usual, mixed seafood kasi di ba La Union, we are very rich in seafood. Yes po. Then of course, chicken, di ang mawawala, di ba? So, Opo. yan naman yung usual na gusto na lang ng mga tao ngayon, chicken, seafood. Yan. Tikman natin ngayon with pusit and squid balls. Our pancit. Masarap po yan pag may chili oil, ano? Mm-mm. Nahaluan din po. Meron din po kaming ginagawa naming chili oil dito. Pero basic lang po yung mga ginagawa namin na oil kasi para at least hindi masyado mag-empower yung sobrang mga spices. Opo. Para magbalanse lang talaga. Mhm. Ito naman po yung aming crispy pork adobo sa gata. Wow! Crispy pork adobo sa Opo. gata. Well, simple lang po. Medyo niluto lang po namin ng konti na matagal din po yung gata. Pero Opo. hindi naman siya magiging parang yung sauce niya is Wow. may iba. Pero kasi parang mas mag-blend. Yung tinatawag kasi natin na Maillard reaction. So, magkakaroon siya ng Maillard reaction. Mas magiging masarap. Malalasama pa rin yung gata na nag-combine yung sauce na usual na adobo and then the gata. At ngayon po, titikman naman natin yung pizza. Sir, excited na ako matikman tong pizza mo. Sir, okay, ikwento mo sa amin. Ano itong pizza mo, sir? Oh my Actually, God! yung pizza naman po namin, ma'am, na-crisp po siya as Opo. like, di ba, usually maraming klase ng crust na pizza, di ba? Opo. So, dito naman, nag-innovate ako ng klase ng crust na kahit na may biyahe mo pa ng matagal o lumamig, medyo crunchy pa rin siya. Yan. So, we call this seaweed vegetable pizza. Yan ang tawag namin. Kasi meron siyang vegetable, may seaweed. Yung smoked tuna, nilagay namin dyan. Yung toppings niya. Napakasarap, grabe. Tapos meron din siyang tomatoes, tapos meron din siyang eggplant na nandyan. Opo. And then mayroon din siyang blue ternate, yun po yung mga usual. Tapos of course yung mga cheese din na nabibili.
So, yun, nakita niyo po yung aming pizza. That is simple lang po. Pero yung pong pinakamaganda po dyan, yung Gracilaria seaweed. Opo. Knowing from that study, yung Gracilaria, nagpo-produce kasi siya ng glutamic acid. It's really, ito yung tinatawag natin na yung umami flavor. Opo. Because of the glutamic acid. Gracilaria. Gracilaria is a seaweed Seaweed. na marami tayo dito sa Bani. Sa Rosario, La La Union. Union. Yan Opo. naman. So, ginagamit namin yan para makabili rin kami sa mga produce nila. At the same time, magiging maganda para sa produkto namin. Ito naman empanada. Ito po Opo, talaga yung aming empanada. bestseller. We have Opo. this Linuvian empanada and dinengdeng. Kasama po kasi yan Opo. talaga dun sa mga rice mill namin. Wow. It's Linuvian. Yun po yung Opo. kamoting kahoy, yung nilupak. Okay. Ayan po yan, yung loob Sige, niyan. mag-bite po ako nito. And then yung isa naman, Yun sir. naman is dinengdeng empanada. Opo. Ayan. That is the nilupak empanada. Nilupak. Medyo sweet po. Normal lang po talaga sa nilupak yung medyo matamis. Ayan, kamoting kahoy po kasi yan eh. Ang sarap, tsaka sir, ang crusty talaga. Yung Ang crust po sarap kasi talaga nagdala pa dyan. Isa pa. Mm. And then ito naman po yung sinalad namin dun sa aming contest na isang brand. Yan po yung Kikoman na challenge na tatlong klase yung sinali namin. Pero pasado sa kanila yung empanada. May cheese po yan actually na pwede mong Apo. i-dip na doon sa ilalim. Mm. Tinawag ko po itong smoked tuna di hapon empanada. Mm. Kasi may twist nga siyang hapon. Di ba? Malalasahan niyo po dyan yung nori wrapper nasa loob. Di ba? Malalasahan mo siya. And then the tuna itself, malalasahan mo. And then siyempre yung flavor na umami from Kikoman, gumamit kami. Sir, ito naman pong halo-halo. Actually, gumagamit kami ng gatas ng kalabaw. Opo. Bumibili na lang din po kami dito and help din po sa cooperative. Sila na rin po ang Nagsusupply po sa inyo. nagsusupply sa amin. Bumibili po kami sa kanila. Meron kaming twist na ginawa dyan na inilalagay namin. Pero basic lang po talaga na nahalo lang siya as ingredient. Ayun, sa ngayon po, since nag-ooperate pa lang po kami pag weekdays, 8 to 5 po kami. Pero pag weekends, nag-ooperate po kami ng 7:30 to 6 p.m. Yun po yung huli naming pag-take ng order. Pero we are planning na mag-extend po kami, magkaroon ng extension para naman makater din namin yung mga panggabi hanggang 8 o'clock ganun, or 9 o'clock. Yes. Iniimbitahan po namin kayo na bumisita sa aming munting tahanan at restaurant na din dito sa Sagat Crust Food House. I-try nyo po yung aming mga simpleng pagkain pero guaranteed po na masasiyahan kayo at matutuwa dahil sa ambience ng aming lugar at the same time yung pagkain inahain namin sa iyo. Apo, kakabsat, sobrang busog na busog po ako, grabe. Sir Noel, maraming salamat po sa napakaganda, napakainit na pagtanggap niyo po sa akin, sa amin po. At sa napakasasarap po na pagkain na inihain po ninyo para sa amin. Nakakatuwa po na si Sir Noel po ay gumagamit po ng mga recipes, ingredients na galing po mismo dito po makikita sa Rosario, La Union. Kagaya po ng Gracilaria na seaweeds, kagaya rin po ng Carabao's milk. Yan po ay ilan po sa mga produkto ng Rosario, La Union. Sana po, sir, marami pa pong mga katulad ninyo din na tumatangkilik po sa mga sariling products po ng kanilang mga town. Maraming salamat po, sir. Agyaman kami Launay. Ayun, sir. Agyaman Maraming kami. salamat po. Apo, kakabsat. Intay, Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti Bida.